Dalaw muna ka, Uncle. Anong pinagkakagawa mo? Ito ang ayaw ko. Okay! Okay! No remix. Desmond has his girl in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Over D, over top, life goes on. Grand, la la, the life goes on. Over D, over top, life goes on. Grand, la la, the life goes on. Desmond takes a trolley to the jewelry store, buys a 20-carat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Over the top, life goes on. Grand, la la, the life goes on. Over the top, life goes on. Grand, la la. Okay, Mother. Pag sinabi ko pong okay, okay ito ha. Lawin kay Mother. Ito po, pakiklik po. Open. Sige. Open! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 69th birthday, Mang Salva! Ayan! Meron po tayo. Okay, para po sa inyo, Mother. At syempre, meron din po tayo. Ayan, may balus tayo. Ayan, sa sobrang laki eh. Ayan, ang inyong balon! Ayan. Dito tayo, Mother. Lapit po tayo. Dito kayo sa side na to para makita po tayo dito. Okay lang. Yan, hindi lang yan, Mother. Meron din kayo. Mga! Pagkain! Gaya ng Chicken Joy! Jollibee, kailangan ko ng ako! Halika natin! Tulungan natin si Mother. Marami tayo Papa abot na pagkain. Sakay dyan, hilera kayo dyan, ha? At syempre, meron din kayong pansit! Ayan, may pansit! Okay, ang balon. Hawakan ng isang bata. Ayan. Syempre, di lang yan. Meron din kayo. Biko! Mother, ha? Marami yan. Syempre, nangapunto tayo dyan. At syempre, meron binigay na cake. Ayan. Mother, meron din kayong cake! Mahilig pa kasi ma'am sa plants, kaya snake plant. Kailangan ko ulit ng isang kasama. Hawakan na ike. Okay. Hindi na yan, Mother. Meron din kayo fruits. Ayan. Kailangan ko rin ulit ng kasama. Maglalayo. Uy! Umalis na si Kuya! Umalis na yung Kuya ko! Ayan, meron din tayo mga puto-putuhan. Ayan, marami po silang pinahalin na pagkain ko sa inyo. Wala na po ba ano? Kasi siya, halika. Ayan. Iwakan natin ha, ganyan lang ah. Bilis, importante yan. Dahan-dahan. Meron pa pang puto! Tabi-tabi! Dalawang cake ka lang. Cake ka lang. Okay, humira kayo dyan. Ayaw kita kayo. At syempre, meron na kayong Shanghai! Hindi lang yan! Meron kayong palabok! Bagay! Talagang pampahaba talaga ng buhay ng mga ano natin. Hindi lang yan! May spaghetti! Hindi
pwedeng walang spaghetti. Okay? Dito po tayo muna, mother. Tiketing nga. Diyan muna kayo. Si mother muna. Diyan lang kayo. Uy, tabi kayo ng atin ko. O, dalaw muna ka, Ano uncle. ang pinagkakagawa mo? Desiree? Ito nga ayaw ko. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay! Nanay Salva, bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Wish mo lang, no? Blow! Ayan! Happy 69th birthday, Nanay Salva! Yay! At syempre, meron inahandang letter ang inyong mahal sa buhay. Maaari po bang basahin ni Ma'am Charlotte? Oh, mother! O, Ma'am Charlotte, tabi kayo. Tika lang, tika lang. Yan. Na yan. Oh my God, kinakabahan ako. Hello, Ma. Surprise! Itatama ko lang ang akala mo, ha. Hindi ko nakalimutan ang birthday mo. Siyempre, this time, like ko something different. Surprise naman, para naman kahit pandemic tayo, may excitement naman na makakapagpasaya sa'yo. I knew matters have been so difficult these past few years, but you still keep that positive mindset which keep everything manageable. You're a superwoman like the real one. You always think others' welfare before yourself. We are all aware of that and we are forever grateful to you. Please never think na hindi namin nakikita mga sakripisyo mo for us all, lalo na sa mga apo mo. Lahat yun talagang na-appreciate namin.
I'm sure very proud din si Papa sa'yo and I'm sure nakangiti siya ngayon watching you and smiling. Siyempre, masayang masaya. Basta ngayon, relax ka lang ha. This is your special day. Like kong makita na nakangiti at nakaayos ka din. You are beautiful. So, keep it that way, okay? Yes. Yun lang po. At syempre, ito ang message ni Mom Desiree. At syempre, ito po. Sino pa po ang may gustong mag-message para kay Nanay Salva? Ang kanya po. Next po ang kanyang anak. Message mo Happy kay Lola. birthday po, Lola. Thank you. Good health po and long life. Yun lang po. At syempre, ang kanyang anak po. Anong pangalan ni Kuya? Boy. Tito Boy! Asan kayo? Message niyo po sa inyong mother. Happy birthday. Happy birthday. Okay. Oh, di ba ang sweet? Sino pa ang may gustong mag-message para kay Nanay Salva? Ang mga po. Mga po ni Lola. Okay? Next. Puro babae ang mga po. Isang lalaki. Okay, next. Happy birthday. Ang cute. Okay, ang apo. Si Lola yung bread. Ayan. Ano yung haba pang buhay natin? Ayan. Magbalay po sila. Ayan. At syempre, meron pa po bang gusto mag-message? Okay na? So, okay na. So, Mother, hindi lang po yan ang sorpresa na ipahatid ni Madam. At syempre, meron pa po. Akin na po ang iyong bouquet. Hahawakan ko po muna. Ibibigay ko muna kay Ading. At syempre, ito po. Mother, pagbilang ko po ng 3, hihilain niyo po ito, ha? Okay? Hihilain niyo na. Wait lang. Magbibilang siya. Magbibilang po ako. Okay. 1, 2, 3, hila! Ay! Yan, Mother! Ito po. Yan, sige, hila! Yan! Sige! Akala niyo dapat. Totoo yun. Diba? Sige po, Mother! Marami na yan! Yehey! Ayan! Wow! Ang dami! Oh my God! Ayan! Ayan, di ba? Oh, at syempre, Mother, ano pong yung masasabi sa nagbigay po ng sorpresa na si Ma'am Desiree? Thank you, anak ko. Ayan. At syempre, Mother, meron pa. Ito po. May message pa po yan. Happy birthday, Lola. Enjoy your day. Enjoy your special day. I wish you more birthdays to come. Good health, most importantly, more life. And I want to say thank you for always taking care of everybody. Thank you for making sure that even though we're here in Canada, you always make sure that Mama and everyone are okay. And thank you for taking care of everyone at home, back home, especially sa mga pinsan ko. Always remember that we're always here for you. We're one call away. And I know that Lolo is always guiding you through life. God bless you. We miss you and I love you. Happy birthday, Lola. Oh, sino yan? We are here to celebrate your special day. May you stay healthy and joyful. We always love you. And of course, I miss you, Lola, from your first grandson. Happy birthday. Thank you, Balon. Sino po yan? Next! Yung ina nila. Meron. Nasa, ano yan, Qatar. Pabayaan sa sarili mo dyan. Relax ka lang. Okay, more birthdays to come. I love you. Thank you so much. Happy birthday. Happy birthday. Thank You din, Mama. I love you. Ayan! Si Ma'am Des. Mama, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. I love you. I love you. I love you.
Surpresa ka. Surprise namin to sa'yo. Ang ganda naman. Yeah, hopefully everything will be, you know, enjoyable today para sa'yo. And sana, isipin mo na yung sarili mo today. I ordered actually some foods. Kumain ka. And I think, yeah, some fruits also, especially some fruits. So instead of chocolates. So that's a healthier option, right? So yeah, enjoy your day with your apos and with the siblings and with the family. And I hope you enjoy our surprise, okay? I'm at work right now, kaya ganitong itsura ko. Anyways, it's alright. I just wanna make a quick video because I've been so busy. So hindi ko nagawa yung dapat na ginawa ko earlier to make this kind of video for you. So yeah, I hope you enjoy your day and have fun. Okay, I love you and yeah. Thank you. I love you too. Bye-bye. Mahal ko kayong lahat. Ayan! Okay. At syempre, Mother Salva, ano po ang inyong masasabi po kina Ma'am Desiree, Ma'am Mary Rose, at sa inyong dalawang apo, at yung mga nandito, na si Dave at si Giselle. Ayan, ang mga apo, video mo. Okay, Mother. Ano po? Ang mga apo, dito na. Salamat Message po. mga apo. Kay Ma'am Desiree po, all the way from Toronto, Canada. At syempre, sino po sila? Si May. Si Ma'am May. Okay. Nasa Qatar yan. Nasa Qatar din po. Ayan yung po. Si bunso Ma'am mo. May. Ayan. Ang mga, asan yung mga mukha nila? I-video. Sila ang magkakapatid. Message niyo po kay Ma'am Desiree. Sa inyo mga Ay, Desiree, ingat-ingat ko kayo dyan, ha? Lalo na yung mga bata. Si Dave, Mae, tsaka si Densley. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan dyan. Mag-ingat. Ingat-ingat lang kayo dyan. Lalo na sa mga alaga ninyo. Huwag niyong masyadong, alam mo na. Mahal ko kayong lahat dyan. Lalo si Leo, thank you ka din kay Leo. Ayan. Okay na, Mother? Masaya? Masaya, Mother? Siyempre. Okay. Yan lang sige, May. Mag-ingat ka dyan, May. Ayan. Kuhan mo lang yung mga kasamahan, mga kasama mo dyan. Okay na, Mother? Thank you. Thank you daw. Okay, mga ate, ha? Thank you daw. Ayan, napasaya natin si Mother. Ayan, sino yan? Tita na. Tita Desiree, iharap niyo mga cellphone para ma-video po ng aking mister. Iharap ang mga cellphone, doon kayo. Ayan, dyan kayo. Iharap po ang mga cellphone. Ipakita niyo ang mga anak. Diyan. At ihihilera ganyan. Okay? Video niyo. Tapos, yan, ganyan. Diyan lang kayo, ha? Okay. In behalf of Ignatius Flowers of Importance, thank you, Ma'am Desiree, sa inyong mga kapatid at sa inyong mga anak, apo, na dahil kami po ang inyong pinili upang maghatid ng sorpresa na nais niyo ipahatid sa inyong mahal na nanay at lola. Ayan. All the way from Toronto, Canada! Ayan. At syempre, thank you rin kay Charlotte. Si Charlotte po ang nag-contact sa akin. Ayan, agad-agad yan. Ayan. Syempre, ang mga nandito po, mga apo, maraming salamat. Si Lola, thank you. Happy birthday. 69th birthday. Ayan, nabigla si Mother. Okay? Ayan, enjoy! Wala akong Bye! masabi. Walang masabi si Mother. Talaga na-shock. Iiyak na lang, Mother!
Thank